basic na pagpalit ng ating engine bushing, gamitan ng martilyo pa, no? Yan, gagamitan talaga ng ano yan, pukpok, martilyo para dito sa ating engine bushing. So yun, ito na mga kapatid, oh, diba? Lapat na. Tapos dito sa kabila, ayan, mapapansin nyo, diba? Kailangan lagyan nyo lang ng grasa para mas madali o mas magandang ipasok, mas madulas lang siya. So ngayon, ito na lang uli ang tatanggalin natin isa, martilyo para dito sa ating engine bushing.